Hello, Kyrie. Hi. Hi. Okay. Okay, so mamaya mag-unbox tayo nito pag-uwi sa bahay. So, nandito ngayon tayo sa ano ba to? Ano bang lugar na to? Nasa ano tayo, SLEX southbound. Bali papunta kaming Mamplasan para kumuha ng RFID para sa NLEX. So nakakukuha lang namin ng RFID namin sa SLEX kanina sa Petron. Ayan, kinabit na nila sa may salamin. Ayan. So mamaya pagdating sa bayan, box natin to, no? Okay, stay tuned para sa pag-aaral. Okay, so ngayon tutuloy na natin yung ating pag-unbox ng ating DJI. So ang nakuha natin sa store kanina ay binigyan tayo ng free SanDisk na memory card, which is 32 gig. Siguro okay na to, no? Although meron naman akong memory card 64 gig na galing sa Mavic Pro dati. So ito ko nga pala siya binili. Okay, so sa Photoline SM Santa Rosa. Buti na lang meron silang stock doon. Kasi nag-try ako sa Nuvali, wala doon sila, medium 1. Yan, so ito na yung drone. Okay. So ito yung unbox natin. Ayan. Tingnan natin. Okay. Kung anong laman ng loob. Of course, alam niyo na kung anong laman ng loob na to. Pero buksan pa rin natin. Ayan. So yung usual na box. Umulat nga ako sa box, akala ko malaki, maliit din pala. Hindi kagaya nung sa Mavic Pro na bukod yung box ng bag, bukod yung box ng ano, dito magkasama na, no? Okay, sige, buksan na natin. Ay, medyo mahirap buksan yung box. Wala tayong cutter, nawawala yung aking cutter kasi friction na lang siguro. Instead, makunat ang plastic ng DJI. Yun. Ayaw, susukin na lang natin. Oh, nakapasok na. Okay. Shoutout nga pala dun sa shoutout yung nagbigay sa akin ito sa Photoline. Ayan, shoutout sa Photoline. Salamat sa bibigay sa akin ng extra memory card. Okay, eto na. Natin. Ayan. Siguro nasa loob na ng bag yun. Laman. Tingnan natin. Oops. Yan, oo nga. Nasa loob na nga ng box. Wala nang laman yung box. Ito lang yung laman niya. Lagyan natin dito yung memory card. Ayan. Saan natin yung bag. So medyo halos kaparehas lang siya nung size nung bag ng Mavic Pro. Okay. Tingnan natin, pero parang mas madaling mabuksan ito kasi yung sa Mavic Pro medyo mahirap pabuksan. Ayan. Tingnan natin yung accessories inside. So dito sa bulsa nandito yung joystick. Joystick. Siguro medyo lagyan natin ng light. Ayan, ito na yung joystick. Tapos mini na talaga kasi ang liit ng propeller. Propeller pa lang, ha? Cute. Ayan. So ito yung daliri ko. Ito yung propeller.
So meron silang extra 1, 2, 3, tatlong plastic na pair. Tapos ito yung screwdriver. Asan yung mga screw nito? Kasama na siguro yung mga screw doon, no? Okay. Tapos meron pa dito. So ang laman nito sa loob ay plastic. Kaya to. Ito na naman tayo. Tusok. Ayan. So dito nakalagay yung quick start guide. DJI Mini 2, ano to, sticker, card, charging hub, papel. Okay, lagyan natin sa box. Accessories, ano kaya to? Meron pang laman. Lagyan mo natin dyan. Ano bang laman ng accessories? Ayan. Nandito yung charging hub. And battery. Ayan. Okay. Ayan. So, mayroong dalawang battery sa charging hub. Meron dito. Tapos ito yung mga connector. Ayan. USB Type-C. Type-C to Type-C. Tapos USB to Type-C. And meron pang dalawa lang. Hindi ba dapat tatlo to? Baka nasa drone na yung isa. Nasa remote control. Meron pa ba? Bukod na. Parang wala na akong nakakalog. Tabi natin. Okay, ito yung charging brick. Parang sa cellphone na rin. Tabi natin. Tapos ito yung kanyang remote control na parehas ng medyo wala nang sa Mavic Air 2. Ayan. Makunat din yung plastic. Parang ayaw niya magpabukas. Ayan. So, mas gusto ko yung remote niya compare dun sa okay na dito nga yung cable. Para ba iangat lang. Ayun yung isang cable. Okay. FN function siguro. Tapos may post dito. Ayan. May charge kaya ito. Tingnan natin. Meron naman. So meron na siyang charge initially. Makita nyo green yung light niya, no? Okay. Ito yan. Tapos finally Silica. Hindi. Yung drone. Ayan. So may uy, galing naman ang meron pa silang foam sa baba. Secure na secure. Ito lang ba yung laman ito? May iba pa bang bulsa? Okay. So tuklasin natin yung bulsa dito sa likod kung anong laman. Tingnan natin. Whale. Walang laman. Ayan. Ayan pa bang bulsa dito? Bulsa. Ayan, wala na ibang laman. Okay, so bag. Ayan. So, yung drone is napaka-cute. Napaka-cute yung drone. Medyo nagpipixelate pala ako. Ayan. So, ito na yung drone. Liit. Kakatawa yung drone. Natawa si Mrs. Ito yung drone. Ayan. So, open natin yung flap. Open natin to. Okay. So, maganda yung kanyang clip kasi rubberized. Hindi siya basta-basta masisira, no? Hindi siya plastic. Rubberized siya. Naka-tight yung kanyang wah. Sayang plastic. Tago natin.
Diyan ka sa accessories. Yan. Ayan. Ayan. Ito yung kanyang LC. Maliit lang talaga siya. Okay. So, same lang naman to ng pagbukas. Kagaya ng sa Mavic Pro. Ganyan. Tapos, hila palalim. Check natin kung may sira yung kanyang. Ako wala naman. So, ultralight, 249 grams. Okay, so meron sensor sa ilalim. Parang mukha ng robot. Ayan. Tapos, yung gimbal protector. Mas gusto ko yung gimbal protector nito. Ayan, maliit lang naman siya. Okay. Yan. Sabi na natin itong plastic. Saan pa rin pwedeng idikit? Idikit natin dito. Ang magamit natin. Okay. Tapos paano tanggalin ito? Oh, yan. Tatanggalin ko ba itong mga plastic na ito? Ito, may plastic pa siya. May mga plastic pa yung sa gimbal niya. May camera. Siguro tatanggalin din to. Tanggalin ko na ang alin doon. Okay. Lagyan natin dito sa box. Lagyan natin lahat sa box na matatanggal natin. Ayan. Okay. So, may sticker. Tanggalan natin yung sticker ng battery compartment. Ayun yung battery sa loob. Medyo mabilis matanggal. Hindi mabilis matanggal yung lock niya. Sana naman pag nalipad hindi mabilis matanggal. Okay. So, ito yung ating drone. Tingnan natin to. Yan, hindi na siya katulad nung sa Mavic Pro. Ito, ini-screw na yung kanyang mga LEC propellers. Sa ano, nilalak sana sa susunod na version nila yung katulad sa Mavic Pro, nilalak na lang siya. Mas maganda siguro. Yan. So, hindi ko na siguro tatanggalin yung sticker dito kasi dun sa aking Mavic Pro hindi ko rin tinanggal dati. Nakakabit na lang yan dyan. Hindi ako lang nakakabit. Ayan. So, ito na yung ating drone. Ito yung kanyang remote na mas malaki. Battery. Plus the accessories. Saka ito. Ayan. Plus yung bag.